Hey guys, welcome to YouTube channel and gagawa tayo ng Learn Bicol Words Part 15. Ang mabilis sa Bicol ay marikas. Halimbawa, mabilis ako magsulat. Sa Bicol ay marikas ako magsulat. Ang mataas sa Bicol ay halangkaw. Halimbawa, mataas ang blackboard. Sa Bicol ay halangkaw ang blackboard. Ang malamig sa Bicol ay malipot. Halimbawa, malamig ang tubig. Sa Bicol ay malipot ang tubig. Ang paggawa sa Bicol ay paghibo. Halimbawa, maganda ang paggawa ng arts. Sa Bicol ay magayon ang paghibo ng arts. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Para